Hi guys, it's me Brix and welcome back to my channel. Hi guys, good morning and time check, it's already 9:40 a.m. and today is March 18, 2023 and today is dispersed ng aming examination, board exam left. So tomorrow is our big day to take board exam and today is alis kami. Yeah. And I am with my classmates. So katabi ko si Friends. Si Friends. Tapos yung iba nasa likod. Yan. So kasama namin sa mga review center. So our review center, sila yung nag-book ng bus, hotel, and lahat. And yun, papunta kami doon. And it's been a long time since my last upload kasi alam niyo na busy, so I need to focus. So ayun lang guys, update ko na lang kayo sa mga ganap today and hope to see you later. Update ko na lang kayo kung ano yung mga ganap. And palis na yung bus namin. And meron pong bus dito. And bus dito. Bus. Yun. So update ko na lang kayo guys later. Sila alligator. Basta, hi guys! So, namin sa kagaya namin sa guys sana nangita migman tuhan. So, among gibilin ang iniwan namin yung bagahe namin sa hotel. So, check-in namin is around 2. Ay, naghanap kami ng mga kainan. And may hanapin lang kami. Ayun. Ayun. So, update namin kayo mamaya guys. Hanap kami ng makakainan. So here, update ko lang kayo later guys. Ito yung mga ganap. Anyong. Hi guys. So cutie. Hi guys. So just an update. Time check, it's 3:40 and papunta kami sa school kung saan kami magti-take or yung mga naka-assign na room namin and i-visit lang namin and then babalik ulit kami dito for dinner, then alis ulit for last minute final coaching. And yung iba namin makasama sa review center is pumunta na, so kami na lang. Ayan, dito pala kami sa budget hotel. So update ko lang kayo guys later. See you. One dapat one. Hi guys, update. Ayan. So we're here at school. Yeah. Ito na kami guys. So hanapin namin yung room kung saan kami magti-take para makita namin actually guys. Yan. So yan, hinahanap na namin yung school and yeah, ang ganda ng school. So kasama ko sila. Dito kami maghahanap kung saan yung room, kung saan kami magti-take guys. Pasensya kung utal-utal ako ngayon kasi pagod na, galing biyahe, tapos diretso kain, tapos punta dito, hotel, tapos mamaya final coaching. So laban para sa lisensya. So we will going to find our items here. So yan.
Dili mag-prepare, mag-prepare noon pa. Mag-prepare ta na dili sa kanila. Yeah. Hi guys, so ayan, nandito na ako sa room 388 Brix here. Ito yung room namin. Ayan. Yan. Parang dito ako upo. Yan. Yan. Tapos ito yung Brix Tiguman. Rico. Ayan. And ito ako matitake ng let. Ayan. Ako sa man ko. Yun. Sorry kung blur. Ayan. Date ko na lang kayo guys later ha. So ito lang yung pinunta namin yung room. Ay babalik kami sa hotel. And ito yun. Ambience. Doon yung entrance. Dito. Doon. Malaki pa yan. So yun. Guys, unsa ganito nga number ng buwan? Katong answer to sped. Diba special education din ang answer? Hi guys. Ayan, i-bags ko. Kamusta? Update? Time check, it's already 5:37. Ayan. So, ayan. Ano kami guys, ay early dinner kami pero busog pa kami since matagal kami nakapag-lunch mga 2. So chips lang kinuha ko sa KFC. Dito kami sa KFC. Ayan. KFC kami, so nag-order pa iba, kasamaan ko yung iba nagpunta ng iba't iba. So magkikita kami sa Grand Prize Cagayan sa 6 PM. Pasensya na sa eyebags ko guys. Ayan. Akala nyo lang fresh ako pero hindi. Ayan. Update ko na lang kayo and nakakapagod na guys, and tomorrow is our exam and we don't have enough time for rest kasi mamaya, you know, maraming ganap and pray, ganon. Update ko lang talaga kayo mamaya. So ngayon magdi-dinner lang kami. See you guys later, alligator. Bye. Order? Nasaan yung walang isa na nagpupuno? Yung tagal natin. Minag-picture na? Pa-picture din? Kala. Ganun sa remembrance. Ganun sa baby. Sila sound na. Utang mo na siya dali. Sila wisa ka wala ko. Picture lang po. Kaya itong dakwa na pansat ay kwan na French fries, bakit fries. Wala na. Tungkol kasukaan ko. Ano po kaya niyo? Ito na dila. Ito na dila. Kutsungin ko anong dik eh. Tungkol I'm pregnant? Ano ka? This is ano? Busog kayo ko kanina sa Greenwich. Bisaya o iba na siya, iba sa speech. Good evening. Wala na siguro kung dami pa rin sasabihin dito. Nasabi ko na lahat ninyo, di ba? Okay? So dumating na yung araw na sabi nga nila pag-ubus ka. Pero ito pag Professional teacher.
guys, good morning. Today is March 19. Pasensya na kung hindi ako nakapag-outro kagabi, so insert ko naman to. And today is March 19, the day we will take the board exam. And currently it's already 4. No, it's not 4. It's only 5:03 and we are preparing. Yeah, kanina pa kami gising mga 3. Naligo and everything. Yung iba kagabi na naligo. And ayun yung mga kasama namin. Ito yung place. Ito yung place na tira namin. Ayan. Ayun guys, so God will provide. God will bless us. Ayun, sorry. Ayun. Yun yung vlog. Pasensya na kasi umiyak kami kasi nag-prayer kami bago alis, ganon. And ayun lang. Pasensya na and na-miss ko talaga mag-vlog. And guys, ito yung siguro prior sa update ko kasi I will ewan the phone. I mean, iiwan ko yung phone sa bag. Bawal kasi testing center. So yun, and update ko lang kayo later. And see ya alligator. And meron ng mga jeep. Yung ilong ko, sorry. So yun, meron ng jeep na kukuha para ihatid kami sa testing center. So ayun, ito yung mga samahan ko here. So busy sila. They're here guys. Hi guys, it's me Brix and welcome back to my channel. Oh, hi guys. Today is March 20 po. Opo. Yeah. Yeah, nag-extend kami. So, yeah, just an update kasi kahapon hindi ako nakapag-vlog masyado and insert ko na lang to. Kasi kahapon yung exam namin and yeah, I cannot say na madali or yung exam like, you know, yeah, so nag-extend kami and dito kami sa G Galax na hotel. Lumipat kami guys. Yun, lumipat kami na ibang hotel na mas-stayhan kasi hindi namin kaya umuwi after exam kasi pagod ang lahat, wala masyadong tulog. Ngayon nakatulog kami ng maayos actually. And kasama ko sila dito. Naliligo na yung iba. And so, Giris lang. Sheila. One take cutie. Giris ko na ko na siya. One take cutie and yeah. Reva. Last funding, magkakanya-kanya na. Uwi na kami ng iligan guys. Shout out sa mga CDO Charis. Minsan na ikuan. So ayun guys, uli na kami. Antihistamine kay basi allergic na. Update na lang namin kayo later. Out namin mamaya. Ay, balag mo Yusef. Hey guys. Hi, we're ready guys. Out na meron. Wala na may parado. Tubod yun ka siya, baras. Libugi ko, garila ang duality. Dublikada. Ito, bara siya din. Pwede mo siya tubod. Paminaw siya eh. Ito rin na, mga mata. Oo. Ay, gabedyo na siya. Ay. Pwede siya position. Ay.